got me upside down again, just like a roller coaster. Never want it over now and again. You got me feeling closer. Time is moving slower now again. I don't wanna get older unless you're by my shoulder now and again. Just like a roller coaster, my stomach's turning over, yeah. She got me good, yeah, she got me bad, yeah, she got me feeling it now, a feeling I've never had. I'm falling hard, yeah, this ain't a fad, yeah, she got me feeling away, it's even better than that. She likes to play around only for a minute. She be flirting back and now I'm feeling so addicted. I could go another. Ayan po, gumagawa na po ako ng latik. Magluluto po ako ng ube. Ayan. Gagawin ko po kaya umaga para mamayang gabi baka naka-ready na. Kalamay lang po, kalamay ube. Ayan. Ayan, malapit na siya. Malapit na siya maluto. Nagbol-bol na po siya. Ayan na. Sarap na latik. Kulo. Ayan na po. Paluto na siya. Nakikita na yung langis. Ayan. Ay, kapali. Tumatalsik. Hindi na po kasi pwedeng bitawan eh. Kasi paluto na siya. Ayan o, lumalabas na yung latik niya. Yung langis. Masusunog. Kaya kailangan huwag nang tigilan. Ayan po. Po, maganda na yung kulay. Nagiging brown na po siya. Hindi po siya pwedeng bitawan kasi masusunog na po siya. Para po siya masarap tignan. At masarap ang pagkalatik. Kapag po kasi naluto na to, naging brown na, yun po maghiwa-hiwalay na po siya. Ganyan po ang latik. Ayan po, ganyan na siya. Oh. Ayan. Pero kulang pa po siya sa luto. Gusto ko yung medyo dark pa rin siya ng kukunti. Ayan po, brown na po siya. Ayan o. Oh. Ganyan po siya. Ayan na po. Ayan ang aking latik. Ayan. Salamat. Salamat po. Ayan na po. Ayan na po ang aking ube. Natapos ko rin. Ayan. Para meron naman po kami pagsalusaluhan ngayon. Kahit konti lang po. Pero marami na po yan. Ayan o. Ayan po yung milk. Kondensada. Ibubuhos po. Ayan. Sabihin ko lang po. Sayang pa yung lasa, yung laman. Ganyan lang po siya. Tapos hahaluin ko na lang. Lulutuin ko sa kalan.
para po maluto siya. Kaya ganyan ang ginawa ko na. Binuhusan ko po yan ang langis ng latik. Tsaka makapagin. So, para hindi siya dupit. Hey. Uy. Iya. Iya. Ah. Uy, balik. Ay. Ay, ya. Luto-luto? Aja po. Ano ba ang luto? Aja po. Ano ba ang luto? Matanggal sa amin, kung inibig ang manakbag. Kami takakayin mo ba? Kung may bisa malakbag. Yan po, hirap maghalo. Apa yan? May bisa malakbag. Paano yan, please? Ayan, tignan nyo po, ayaw. Ay, makamayakit. Ayaw ma... Sarap, sarap. Wala na. Tignan mo din muna siya doon. Kondensate. Ah, wala. Gagawa ng kalamay. Ayan po ang aking ube. Sabi kasi, kapag hindi na raw nahuhulog, ibig sabihin luto na. Ayan o. Pwede ba? Ayan po, pwede na po siya. Ayan na ang ube namin. Thank you. Mahanda po kanan mo. Mahanda po kanan. Po. Ayan po ang aking finish na po ang aking halaya ube. Ayan na po siya. Ayan. Ayan. Ayan po siya. Ganda na po. Ayan po ang aking ube. Ayan po. Sapa. Sapa. Around, never reach my limit. Think she got me falling now. Yeah, she's got me upside down again, just like a roller